Meron na Indiana. Maritis! Maritis na Maritis! Tama. Ala, katawa naman. Dodong Chow. Pila ka bibiro na urut ni Maron? Tawag ka ay! Tubang ba? Tubang. Maritis ka ikaw, Maritis na. Tubang. Pila ka buki mo marot gatas ni Maron? Kimbot-kimbot mababa. Ala, kakiata. Ala, kimbot-kimbot. Oh. Ala. Naagi may Marites. Marites among chow-chow. Nan ka na mo. Make-upan ka na mo dong. Muni balay na akong ati. Oh. Pinanakit ba sa'yo? Mm. Sinaktan ka ba ng dati ng Romeo? Takas-takas naman kasi ng Video na niya, ba't ikinagtaw? Kung magawa ko, gwapa kayo. Tago pa. Tara, Maritis. Nakita ko na lasinggero. Mas Maritis ko. Maritis! Lasinggero? Hindi ako lasinggero, Judith. Nagkakatuwa lang kami ng barkada ko. Yan naman ang sinasabi ng lahat ng mga lasinggero. Kahit sa puntong sinisira na nila ang buhay nila, ang pamilya nila. Hindi pa rin nila magawang maamin na lasing sila at may problema sila.